Ililista natin ang 10 murang 400cc big bike sa Pilipinas na pwede na sa expressway. Kung naghahanap-hanap ka din ng abot kayang big bikes, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin ang listahan sa number 10. Motorstar Cafe 400. Siguro isa na to sa pinakamurang 400cc big bike sa listahan natin. Meron itong estimated price na 140,000 pesos. Expressway legal na mga paps. Assembled sa Pilipinas ang motorcycles nila at 20 years nang establish ang Motorstar brand. Karamihan ng parts galing sa China. Hindi na rin masama, di ba? Since 2002 ay parte na rin ng buhay Pinoy sa kalsada ang Motorstar bikes. Lalo na sa mga tricycles o yung mga kolong-kolong sa kalsada. Budget bikes, ika nga. Malaki matitipid mo at nagtatagal din naman kumpara sa ibang high-end brands. Basta alaga rin sa maintenance at marami din itong available na aftermarket parts. Hindi rin naman magpapahuli ang brand na ito, kaya nga nilabas nila sa merkado ang Motorstar Cafe 400. Isang classic, vintage, cafe racer style na motorbike. Dali ang silhouette ng Royal Enfield dahil pinagyayabang nito sa kalsada ang classic nitong tank shape, tank pads, brand logo, circular headlights at round rear view mirrors. Meron din itong chrome fenders para sa proud vintage touch at aesthetics na sinamahan pa ng analog instrumental panel. Huwag mo din maliitin ang specs ng motor na ito dahil meron itong telescopic front forks na may dual gas charge rear shock absorbers. Para sa safety naman, meron itong single front disc brake at rear drum brake na nakapare sa 19-inch front wheel at 18-inch rear wheel. Sa loob ng katawan nito ay meron itong 400cc single cylinder 4-stroke gasoline engine na kayang pumitik ng maximum power sa 27 horses at 30 Nm ng torque. Ang powertrain nito ay konektado sa 6-speed manual gearbox. Hindi maikakailang kaya din makipagsabayan ng mga Philippine-made bikes gaya ng Motorstar sa ibang bikes, lalo na kung price, specs at quality ang pag-uusapan. Number 9. Bristol Assassin R400. Mula 2018 ay talaga namang hindi nagpapaawat ang Bristol sa pagpapalawak ng kanilang brand. Kamakailan lang ay nilabas nila ang kanilang Maxi 400 scooter. Pero hindi pa tapos ang kanilang paglipad sa merkado dahil muli sila naglabas ng isang expressway-friendly na motor, ang Bristol Assassin R400. Sa estimated price na 300,000 pesos ay para ka na din naka BMW F900R. Ang Bristol ay isang Manila-based motorcycle boutique na bumubuo ng mga European-style vintage motorcycles. Pero wag ka, lahat ng components ng brand na ito ay source out mula sa mga Italian manufacturers. Electrical components from America, technical components naman mula sa Japan, at powertrain mula sa Taiwan. Kaya guaranteed ang quality ng bawat bikes nila. Ang Assassin R400 ay pinapatakbo ng 400cc liquid-cooled 2-cylinder engine na may 39 horsepower at 28 Nm ng torque. May kaakibat din itong 6-speed manual transmission. Meron itong 1,370mm wheelbase at 170mm ground clearance naman para sa well grip na takbo. Formado na din ang naked design nito dahil sa kasama nitong 7-inch tubeless wheels. Single disc brakes naman ito sa harap at likod na may kasama namang anti-lock braking system. Meron itong 13-liter fuel capacity at consumption ratio na 26 km per liter. Kasama na din sa unit nito ang TFT panel display para kitang-kita mo ang lahat ng iyong mga display kahit sa tirik na araw. May kasama din itong USB charging port at LED lighting system. Number 8. CF Moto 450SR. Ang China-made CF Moto 450SR na may estimated price na 300,000 pesos ay may futuristic racing design para sa mga ninja bike design enthusiasts, kaya siguradong mapapayakap sa'yo ng mahigpit ang sino mang angkas mo dito. Ang CF Moto bike na ito ay merong 450cc parallel twin-cylinder engine. Meron itong 140mm na ground clearance para sa aerodynamics aspect ng design. 14-liter fuel capacity para sa pangmalayo ang biyahe at curb weight na 168 kilograms. At para sa smooth na ride na iyong inaasam masam, meron itong front suspension, inverted hydraulic damping shock absorber at center shock rear suspension. Sa brakes naman, single disc opposed 4-piston, Brembo caliper ang front brake nito at single disc. Single piston naman para sa likod na may kasama na ding ABS for your safety. At syempre, kulang ang forma mo kung hindi maganda ang iyong pang-ibaba. Meron din itong 17-inch na mga gulong, samahan mo pa ng supercar aesthetics na may TFT display, kaya paniguradong lilingunin ka ng mga fans mo sa kalsada. Pero wag kang padadala sa itsura dahil meron itong linear output na 0 to 100 km acceleration in less than 5 seconds na may kukumpara mo sa mga 600cc power bikes. Hataw ito sa kalsada basta maingat ka sa pagmamaneho, gaya ng pag-iingat mo syempre sa mga taong mahal mo. Number 7. Benelli Imperiale
400. Ang Benelli Imperiale ay isang expressway legal na motor. May classic design na pasok sa panlasa nating mga Pinoy. Ang Imperiale ay pinapaandar ng 400cc, single-cylinder, 4-stroke, air-cooled engine, SOHC at electronic fuel injection. Ang Benelli ay acquired na ng Xianjiang Motor Group pero ang development, design, research at marketing activities nito ay mula pa rin sa Pesaro, Italy. At ito ay nananatili pa sa merkado mula pa noong 1911. Ibig sabihin ay 100 years na sila sa industriya. Madami itong chrome inserts para bumagay sa vintage style nito. At yun naman talaga ang main selling point ng motor na to. Classic style pero loaded. Kaya paniguradong mabangis sa kalsada. Meron itong retro style rounded headlight, teardrop tank na lalo pang nagpapaganda sa classic look nito. Safe ba yan kahit classic? Abay, oo naman. Meron itong front disc brake na 2-piston floating caliper at rear disc brakes. Spoke wheels ito para bumagay sa vintage aesthetics na may 19-inch rims. Meron din itong LCD cluster at electronic start para sa counting touch ng modern finish. Sinamahan din ito ng telescopic front suspension at adjustable preloaded rear suspension para sa maximum driving satisfaction. Fuel consumption, estimated 31.25 kilometers per liter. Ayos na ayos kung naghahanap ka ng tipid, guwapo, vintage look pero mabangis na motor para sa iyong mga weekend rides. Nga pala ang Benelli Imperiale 400 ay merong estimated price na 240,000 pesos. Number 6, CF Moto NK400. Mula ulit sa CF Moto ay ang NK400 na isang legit na head turner mula sa kanilang motorcycle fleet. Isa ito sa may pinakamalakas na appeal sa kanilang listahan. Isa itong rider-friendly bike para sayurin ang konkretong gubat at syudad hanggang sa ating mga expressways. Aggressive, responsive at mabilis. Parang ikaw pagdating sa love life. Ganyan ko i-describe ang NK400 na nagkakahalaga lamang ng humigit kumulang 250,000 pesos. Ito ay pinapatakbo ng 400cc, 2-cylinder, 4-stroke, liquid-cooled, DOHC, 400 horsepower at torque na 32 Nm. Wheelbase na 1,415mm para sa smooth control at ground clearance na 150mm para kayang-kaya mong suyurin ang mga nagagandahang design ng lubak sa ating mga kalsada. Meron itong 17-liter na fuel capacity at curb weight na 206 kg. Medyo may kabigatan nga lang ito para sa iyong first motorbike kung sakali. Pero once na masanay ka na dito, ay siguradong may enjoy mo ang driving experience nito. Smooth at responsive ride baka mo. Meron itong telescopic forked front suspension at mono suspension. Makapit na ride, ibibigay din sa iyo yan ng NK400. Dahil sa 17-inch tires ito, meron din itong safety feature na Continental AG at dual channel ABS para sa iyong mabilis, makapit pero ligtas na takbo sa ating mga kalsada. Meron din itong LCD displays at may dalawang drive mode, Sport at Eco modes. Number 5, KTM RC 390. Isang high-performance na super sports machine na may estimated price na 335,000 pesos. Hindi na masama. Kung pag-uusapan natin ang malakas na power delivery at ease of use, ay mabilis na makakasabay ang KTM RC 390 sa kwentuhan. Pinakilala ang modelong ito sa bansa taong 2018, kaya kung tutuusin ay halos bago lang ito sa merkado. Pero kahit 390cc lamang ito, ay registered itong 400cc, kaya isa din itong legit na expressway legal bike. Ang sports bike na ito ay merong magarang headlights na lilingunin mo talaga dahil sa maangas na super sport racing look nito. Hindi lang ito nagpapaganda sa bike na to. Sa likod ng windshield nito ay merong full digital LCD instrument cluster na kaya magbigay ng malinaw na detalye sa driver. Makikita rito ang gear positions, service reminder at kahit ang pwesto ng stand dito ay lalabas sa readouts kung ito ba ay nakataas o nakababa. Ang ride-by-wire nito ay maganda ang pagkaka-fit sa bike at meron pang kasamang race-inspired exhaust system. Ang liquid-cooled 373cc DOHC engine ay ang siyang nagbibigay ng buhay sa sports bike na ito. Kasama na ang 1-cylinder 4-stroke na kaya maglabas ng 43 horsepower at 47 Nm ng torque. Nakadugtong naman ang 6-speed transmission sa makina nito. At wait, there's more! May fuel injection at smart intake design ang makina nito at nagbibigay ng magandang performance at efficiency sa pagtakbo. Meron itong anti-lock braking system at safety features sa stand nito kung saan automatic na humihinto ang makina tuwing ibinababa ang stand. Sinisigurado din ng KTM RC 390 ang isang mala race bike na galing nito dahil sa makabagong suspension setup nito. Kaya naman kung nakakamangahang technology at race-derived styling ang hanap mo ay sa KTM RC 390 ka na. Number 4, Royal Enfield Scram 411. Pinaghalong genuine adventure capability at playfulness. Ganito binuo ang konsepto
konsepto ng Royal Enfield Scram 411. Mga detalye nito tulad ng urban badge plate nito, offset speedo at mga scrambler seat ay siyang magsasabi sa iyo na hindi ito basta-basta na motorsiklo lamang. Kumbaga mas mataas pa ang space nito kaysa sa mga standard mo sa tao. Yan ang tatak ng Scram 411. Sabi nga nila sa buhay marami ang pagbabago. Kaya naman isa sa mga goal ng Scram 411 ay makasabay sa agos ng buhay ng tao. Sa kalsada naman ay kayang-kaya nito makipagsabayan lalo na kung pabago-bago ang daanan nito. Ang wire spoke wheels nito na may kasamang dual purpose tires ay sisiguraduhin ang makapit na takbo nito sa kahit anong klase ng kalsada. Ang long travel suspension at high ground clearance nito ay siyang magbibigay sa iyo ng kasiguraduhan na magkakaroon ka ng isang easy at chill ride. Para masabay naman ang mga trip mo sa buhay, meron itong 411cc single cylinder air-cooled engine na kaya maglabas ng 24 horsepower at 32 Newton meters na torque. Isang batak na motorsiklo para sa matinding pagsubok. Kung tutuusin ay sulit na ang 312,000 pesos na halaga nito para sa magandang specs nito. Number 3, Dominar 400 UG. May estimated price na 200,000 pesos. Hindi na masama para sa isang macho at adventurous na Dominar 400. Sabi nga ito ay isang motor na may tagline na Born to Sprint, Built to Tour. Kumbaga dito pa lamang ay alam mo na agad kung ano ang aasahan mo sa motor na ito. What you see is what you get, sabi nga nila. Ang Dominar na flagship name ay hango sa kahulugan nitong dominance sa English, nang ibig sabihin ay angat o stand out ka sa iba. Matapos ang successful launch nito sa India ay mabilis na dumating ang Dominar 400 sa ating bansa. Di tulad ng parcel mo sa Shopee na nagtatagal sa sorting center. Talagang inabangan ng rider community ang pagdating ng panibagong modelong ito sa bansa. Nang dumating na ito ay tinangkilik talaga dahil na din sa kakayahan nito magbigay ng kakaibang thrill at prestige sa mga bike owners. Sulit pa sa presyo para sa lakas nitong 40 horsepower. Tulad ng Australian brand na KTM Duke 390 ay meron din itong 400cc single cylinder SOHC liquid cooled at full injected gasoline engine na kaya maglabas ng 35 horsepower at 35 Newton meters ng torque. Karugtong nito ay ang 6-speed manual transmission. Para naman sa safety nito ay meron itong kasamang engine check warnings, pass switch at anti-lock braking system. Meron din itong 13-liter fuel capacity, 1,453mm na wheelbase at 157mm na ground clearance. Number 2 ay ang Kawasaki Ninja 400. Medyo may kamahalan pero dahil astig ang bike na ito, isama pa din natin sa listahan. Ang Ninja ay may estimated price na 340,000 pesos. Taong 2018 nang dumating sa bansa ang Ninja 400, isang monster bike na gawa ng legendary brand na Kawasaki. Dahil ang pinaghalong performance, agility at controllability ang pinagmamalaki ng maskuladong katawan ng Ninja 400. Parang ulti ni Hayabusa ang feeling nito sa expressway sa sobrang likse. Halata sa aesthetics ng Ninja 400 ang ilang pamilyar na feature na matatagpuan sa mga naunang modelo. Ang magandang quality nito ay nakuha ng Ninja 400 sa kanilang mga kapatid na motorsiklo. Ang aggressive nitong styling ang unang mapapansin sa unang sipat pa lamang sa motor na ito. Pero bukod dito ay meron itong bagong trellis frame na kamuka ng nasa Ninja H2. Kasama na nito ang assist at slipper clutch, pati na rin ang mabisang stopping power nito na kayang pahintuin ang mundo mo. Dahil nga hango ito sa mga linya ng Ninja, ang Ninja 400 ay pinapatakbo ng 400cc liquid-cooled 4-stroke DOHC gasoline engine na kaya maglabas ng 49 horsepower at 38 Newton meters ng torque. Nakakonekta sa isang 6-speed manual gearbox at may kabuuang timbang na 166 kilograms. Meron itong single semi-floating pedal type disc, 2-piston calipers para sa front brakes at single pedal type disc with single piston caliper naman sa likod. 14 liters na fuel capacity. Saan ka pa? Dahil sa isa sa mga pinapahalagahan ng motor na ito ay ang comfort ng rider. Meron din idinagdag ang Kawasaki na radiator fan. Bukod pa rito ay meron din itong LED lighting, digital instrumentation at anti-lock braking system. Bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung anong favorite mong 400cc big bike. At sa top spot naman natin nandito ang number 1, Rusi Cyclone RE3 400. Sino ba naman ang may ayaw sa Neo Retro motorcycles? Kahit ba magsimula ito sa mga Chinese brands ay siguradong tatangkilikin ito sa masa. Tulad na lamang ng Rusi Cyclone RE3 400, isang modelo na merong curvy na design. Ang bilog nitong headlights na may kasamang projector bulb at LED DRLs ay siyang magbibigay ng well-defined na disenyo sa motor.
Dagdag pa sa retro vibes nito ay ang single piece seat cover na merong red pattern at ang handlebar nito ay nakalapit sa rider para sa isang mas komportableng biyahe. Hindi nga naman maganda tignan kung pangit ang posture mo habang nagmamaneho, di ba? Ito ay pinapatakbo ng liquid-cooled 400cc twin-cylinder motor na kaya maglabas ng 36 horsepower at 35 Nm na torque. Konektado rin dito ang 6-speed gearbox nito na siyang nagbibigay ng magandang arangkada sa motor. Sa usapang suspension naman ay ang front fork at isang pares na gas charge rear spring na ang bahala sa RE3. Habang ang braking naman ay matatagpuan sa front at rear disc nito na meron dual channel ABS bilang standard sa mga modelo nito. Meron ding 17-inch na spoke wheels ang motor na ito. Kasama pa sa magandang feature nito ay ang 19-liter fuel tank capacity para sa pangmalayo ang road trip. Kaya naman sa estimated price na 270,000 pesos ay hindi ka nalugi sa Rusi Cyclone. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!